Hello, welcome back to my YouTube channel. Ngayon po, araw ng Biyernes. Nandito po ako ngayon sa bahay. At ito po yung bayaw ko si Manny John Martires, yung asawa ni Ate Marie. Ngayon po, nandito po kami dahil may nagbigay, tumulong sa kanila. Kaya lang, ayaw nang ipasabi yung pangalan dahil wag na lang daw isabi. Pero yan, nagtapon-tapon sila, member ng Purpose, nagtapon-tapon at ibinigay sa kay Manijun dahil naawa sa kanila. Matagal na po wala silang inahanap, kaya lang hindi nakikita si Manijun. Ayan, kaya binigyan sila ng pera, tulong daw kay Manijun. Ayan. Ayan, so Manijun, ayan, no, ilan po yung binigay sa iyo? 500 pesos. Ayan po. Ayan. Ito po yung asawa ni Ate Marie. Ayan. May ano po siya, na mild stroke na po siya. Kaya lang mas kahit na mild stroke siya, papadyak para lang maka sa pang-araw-araw, makaraos. Ngayon may pumunta, hinahanap siya, nakausap si Mrs. Hinahanap daw si Manager para ibigay yung tulong. Ngayon hindi nahanap dito, ibinigay na lang yung tulong sa kanya. Kaya doon yung 500 daw. Hindi niya na ano kasi. Tapos may anong bigas ito, siguro pastong 5 kilo bigas. Ay sa kanya rin na at bayaw na kapatid niya si Manny Buyit, pinabibigay sa kanya. Mga idol, salamat po mga ka-idol, kahit ganyan yung buhay mahirap kapag ginatnan ng pagkaawa sa kapwa, talagang member ng Purpose nagtapon-tapon daw para ikaabuloy kay Ate Marie. Yan, timing naman na walang-wala pa si Idol Search TV na ikabigay kay Ate Marie, timing na may nagbigay. Salamat sa Diyos, talagang ganyan lang talaga yung timing. Manager, anong masasabi mo na may nagbigay sa inyo? Salamat po, Purpose. Okay. Yan, napapaiyak si Manager dahil kahit papaano mga ka-idol, may naaawa sa kanila. Yan. Dadagdagan pa ni. Sige. Yan. Kailan ko kasi i-vlog to para yung mga tumutulong na nabibigyan ng honor. Hoy. Yan. Ito na lang, ulam. Yan lang. Oh, yan. Bili mo na ng gamot yan. Yan mga ka-idol. Nagpasalamat si Manny John sa mga tumutulong. Baka kahit pa paano nabigyan natin ng kasayan yung puso niya. Sa mga ka-idol, ayan, Manny John, salamat. Pag may maghanap pa sa iyo na bibigay pa ng tulong, pasasabihan na lang kita kay Mrs. Ganyan talaga ang buhay. Balita ko, ano pala yung balita kong pagkatapos namin na mag-vlog, si Ate Marie inatake na naman, tapos hindi na mild stroke na ba? Na diretsyon na ba, Marie? Na hindi na nakagagalaw? Ano pa man? Nakagagalaw pa naman. Oo, Pero sabi, hindi na daw nakakilala. Totoo ba yun, o? Pag buwan niya magkabibisto. Hindi daw nakakakilala. Hindi na nakabibisto. Na, ano ba yun? High blood yun si Ate Marie din? Indan. High blood. High blood din.
Bukas puntahan ko si Ate Marie. Tingnan natin yung kalagayan niya para maano, ma-update yung mga tao sa kalagayan niya pa baka sa kung sakaling may tumulong. Kasi nasa Burias Island kami nung mabalitaan ni Mrs. May nag-chat sa kanya yung anak ni Ate Marie, ang anak mo, na inatake daw si Mrs. mo, si Ate Marie. Sabi namin, nandito kami sa Burias Island. Kaya, ayun, balita na lang ang dumating sa amin. Kaya bukas, bisitahin namin si Ate Marie. Ano pwede? Sige po, hanggang dito na lamang po muna ang aking video. Pagpatuloy po natin bukas yung update tungkol kay Ate Marie. Salamat po mga ka-idol at salamat po sa mga taong tumutulong sa kanilang kapwa. Gaya ng member ng Purpose. Ayaw na lang kasi pabanggit yung mga pangalan. Patak-patak sila para ipabigay lamang kay manager tulong kay Ate Marie. Salamat po mga ka-idol. Bukas, abangan po natin ang mga susunod na magaganap para sa update ni Ate Marie. Ayan po mga ka-idol, ayun paalis na si Manny John, ihahatid ni Mrs. kasi sobrang init ng araw, baka pinatitigil na muna ni Mrs. sa pagpadyak, baka siya atakihin. Ayan po mga ka-idol, biglaan po yung pagkuha namin kay Manny John dahil yung gustong magbigay talagang inahanap na si Management kaya tinulungan na ni Mrs. na mahanap dahil medyo nagpapadyak. Ayun, nahanap ni Mrs. kaya sinamahan na doon sa doon sa gustong magbigay. Kinuha na ni Mrs. yung pera, kinuha na nila dahil ayaw, sabi nga daw ni Mrs. i-vlog natin para para papasalamat din sa inyo. Malaman ng tao na kayo'y tumulong. Kaya lang sabi nung nagbigay, ayaw daw, nahihiya. Ang mabuti daw yung makatulong sa kapwa. Yan, tama naman siya. Kaya dito na lang namin binag pagpapasalamat kay Bayaw dahil para na din sa update ng sa mga nanonood natin sa viewers na yun na ang kalagayan ng kanilang na may nagbibigay na tumutulong dahil kailangan kasi yung mga nanonood maantabay sa channel ko ma-update natin. Kaya kung ibig po ninyong tumulong sa kanila personal, pwede naman na hindi natin i-vlog. Pasalamat na lang tayo sa nagbibigay na personal. Pwede naman na i-vlog natin. Pumayag naman sila dahil pasasalamat daw. Yung mga member ng Purpose, nagpatak-patak sila para makatulong kay manager. Ako nga, medyo nagpapahinga nga ako dito sa loob ng bayan dahil hindi pa ako nakababawi dun sa pagpuntang Burias. Kasi pagdating namin dito, trabaho na agad. Dito sa mga pag-upload namin sa video doon kasi nakakahiya doon kay Server Cubs kung mag-upload kami na huling-huli na yung content namin para salamat kay Server Cubs. So para salamat ko nga yung after activity nga doon sa pagkatapos ng birthday ni Server Cubs, hindi ko pa na-upload mag-garnis na yun isang linggo na yun kumala ng pagpunta namin doon. Kaya ayan mga ka-idol, pasensya na po kayo kung biglaan yung namin Nagla-live pa lang ako kanina. Tapos may naghahanap kay Mrs. Inahanap daw si Manny John dahil ibibigay yung tulong pinansyal nila kay Ate Marie. Kaya nagla-live ako, tumakbo si Mrs. Hinanap si Manny John kasi nagpapadyak. Ako pagkatapos ng live ko, nakakatulog ako konti dahil masakit na yung mata ko. Dahil kanina naman na mga alas 3 pa lang nagising ako. Nag-i-edit na ako nung i-upload ko yung pasasalamat ko. Yung pag-alis namin doon sa Burias Island, ini-edit ko, upload ko mamaya.
Yan, tapos sabay pa nag-i-insta ko ng video ni Mrs. Yan, kasi maganda, nakakalibang yung pagbablog. noon ayaw na ayaw namin nahanap sa camera, pero ngayon parang inahanap-hanap na ng katawan namin yung pagharap sa camera. Yan, kahit mahirap yung ginagawa, okay lang. Bukas pupunta namin si Ate Marie para makita natin yung kalagayan niya, mga ka-idol. Dahil nung nasa Burias Island daw kami, inatake si Ate Marie. Inatake, akala nga ng mga anak niya dito kami, kaya tumawag. Buti na lang may signal doon sa Burias. May wifi doon sa resort ni Shelter Camps. Kaya nakontak kami, hindi naman kami basta-basta makatulong dahil nga doon kami. Kaya pagdating namin dito, hindi pa namin napuntahan dahil okay na, daw, survive naman dun sa pagka-atake na naman, inatake ng high blood pala. Pag inaatake pala si Ate Marie, hindi nakakakilala. Pag natagal-tagalan na, halimbawa na lipasan na ng isang araw, nakakikilala na naman. Ayan. Kaya ako minsan pag may humihingi ng tulong sa aking mga ka-idol, lalo na pag may nagtitext, kasi napanonood nila yung mga vlog ko, charity vlog ko, automatic mga nagtitext sa akin. Pag meron ako, pinadadalan ko sa GCash. Pero pag walang-wala talaga ako, sinasabihin ko na, pasensya na, walang-wala ako. Kasi, minsan nagkakataon talagang walang-wala talaga ako. Minsan nangungutang na rin lang nga ako. Kasi kung wala pa yung pension, dumadating talaga sa sitwasyon ng isang taong talagang yung tigang na tigang ka. Kahit anong gawin, tigang na tigang ka, wala kang, kahit may yung mangutang ka, walang gustong magpautang sa iyo kasi yung uutangan mo tigang na tigang din. Yung yung 5-6 nga yung porsentuhan. Dati hindi ako hindi ako nadidinay palagi kasi maganda naman yung paghulog ko. Pero ngayon nung tumakbo ako, na-deny ako gawa ng wala talaga silang budget. Naubos yung ganyan talaga yung pera. Hindi talaga sasapat sa tao. Palaging kulang eh. Okay lang yan, wag lang tayong makalimot sa atin kung may kapal. Kasi siya yung gumagawa ng way para makomplete yung pangangailangan natin. Hindi lang tayo yayaman, pero hindi rin yung pagkukulang na naramdaman natin, pinupuno niya sa sikretong paraan. Ayan. Kaya katulad ngayon, kung hindi natin na-i-vlog si Manny Jun, hindi malalaman ng si Ate Marie. Kung hindi na i-vlog, hindi malalaman ng ibang tao rito na may sakit na pala si Ate Marie, malala na pala yung sitwasyon ni Ate Marie. Kaya pasalamat po tayo sa mga vlogger na nag-charity vlog dahil hindi naman po yun pagpapaan sa hindi naman pinapahiya yung tao niya. Ang purpose lang naman ng vlog, yung malaman ng mga taong gustong tumulong sa kapwa. Pag nalalaman nila, tumutulong talaga sila. Kahit mahirap sila, tumutulong. Papatak-patak, ganyan. Yan ang may mga ginito. Yan, nakakaiyak yung mga ganyan. Tingin lang tayo, may awa. Bukas ang tamayan ng wala.